Ako si PRD. Mr. President, kinukumusta ka? Kinukumusta ka ng mga kababayan natin? Live po tayo ngayon sa TikTok. Naka-live tayo sa TikTok. Nagla-live ako nung pumasok ka. Sabi nila, kumusta ka na raw ba, Mr. President? Mabuti naman tumawag ako sa iyo kasi yung kasinungalingan ni Ay, hindi pala siya. Trillanes gusto kong ikonsulta kasi I have to file libel cases against him. Ikaw mo yung abogado. So, para kakasabihin ng tao totoo. Sabi ko na isang katiting noon wala. O, totoo yan. Alam niyo, pinapaliwanag ko ngayon dito sa TikTok ko ngayon na walang... Sabi ko nga kung totoo yan, I will ask my daughter to resign as Vice President. At yung anak ko, Mayor, mag-resign dapat. Dapat lang kung totoo. At ako, wala naman akong posisyon. Pero ngayon, para ayaw ko na lang magsalita sa ako mag-file ng kaso. Patunayan niya sa korte kung puro ka palastugan na figures. Wrong spelling pa yung ng patuti. Wrong spelling pa. Alin ang wrong spelling? Ano ba yung wrong spelling niya? Alin ba? Alin ang wrong spelling doon? Yung kay Hanilet, kulang an N. Yung kay Paulo, kulang U. Eh wala. Eh anong gusto mong gawin ko? Papayala mo ng kaso? Ako, sa iyo. Presidente Duterte, naka Facebook live ako Naririnig ka ng taong bayan. Totoo man. Ay, siya nga pala, tinatanong mo nga pala nila, saan ka daw ba nagpunta kahapon? Alas 2 na madaling araw, pagkalis natin doon sa, sa Kongreso. Alam mo, asawa ko nandito, naghintay Pero papalis na rin siya nalit ngayong gabi. Pero teka muna, hindi ka na nagpunta sa kainan? Hindi ka na nag-dinner? Hindi ko na talaga kaya. Pero mga ilang oras yun, 12 hours para. Anong 12 hours? Hindi lang 12 hours yun, 14 hours. 14 hours? 14, kasi nag-umpisa tayo ng alas 10, natapos tayo alas 2 sa madaling araw. Paano? Di 14 hours. Hindi ko akalain na sa edad ko nito, kaya ko pa rin maglagalab. Hindi, alam mo, sabi ko sa kanila, waking hours mo yun Ikaw gising na gising ka. Yun, doon ako nakalamang. Ako, Night person ako. Ako nga falling asleep na nakakatulog. Buti nga hindi ako nakita ng quad chairman. Baka nasabi ako, hoy, huwag kang matulog dito. Nakatulog nga ako ng ilang minuto. Ako wala naman sa awa ng Diyos kasi night person ako. Tinatanong nila, bakit daw gusto mong si Trillanes? Hindi, alam mo, sa totoo lang, somebody should teach him a lesson in life. Nasanay kasi siya yung magkudita, kung ano-anong kalukuhan ang pinapasok niya sa buhay niya. Manira ng ibang tao, sirain yung puri, bali, and he gets away with it. Now, it's about time na kailan bigyan siya ng leksyon. Total, ito naman, ang kalaban niya, ang totoo di umano yun, yung kanyang summary puro figures. Ang bangko ang magsabi kung mayroon o wala. Korte yan Tsaka niwala nga siya, Sir President. Dapat malaman ng tao na totoo at hindi. Na si Inday. Sabi ko nga, fake na fake yun. Kasi unang-una, hindi mo alam kung anong bangko yun. Tsaka wala naman magbibigay ng bangko ng gano'n. May secrecy. Secrecy law. Pati kung totoo man yun, secrecy law pa rin. Tsaka nga pala, binanatan kanina Oli de Castro.
Wala ka daw isang salita. Bakit daw? Sinabi mo, sasayang ka ng waiver, tapos kinokontra mo. Kaya binira ko siya, oy. Sabi ko, Noli, ikaw ang pinaka-inutil na vice presidente ng bansa eh. Nagsasalita ka na hindi mo alam. Alam mo ba ako na yung waiver ni Presidente Duterte, matagal niya nang ginawa yon nung 2016 pa. Kinover mo pa nga kako ko. Di ba nagbigay ka ng waiver? Tanda mo yung waiver? Kaya lang hindi ka ako nirelease kasi joint account. Yung isa, anak niya. Kaya yung bangko, hindi nirelease. Pero sa totoo lang, pinarelease na pa rin. Ang laman ng kanyang bangko ay 15 or 16,000 pesos lamang. Hindi ba? Kaya walang yata. Kailan nga palang balik mo sa Davao? Baka bukas siguro matulog pa ako. Oo, dapat talaga matulog. Pero bilib na bilib sa lahat ng mga tao, no? Talagang ayaw mo pa umuwi eh. Basta gusto ko lang naman lumabas yung totoo ito. Truth. Yan lang. One word. Ano ang katotohanan? Dapat ilabas, lalo na kay Inday. Kasi nandiyan pa siya sa politika. Si Pulong mo, pati si Basti. Oh, pero Especially Inday kasi national siya eh. Teka muna, Presidente Duterte, sabi nila hindi ka na raw tatakbong mayor? Alam mo sa totoo lang, Sal, retired na, matanda na ako. Hindi naman matanda. Kita ko naman 73 lang eh. Pilipinas na kagabi. Ang galaw ko. Pero, yun, 14 hours yun. Oo. Kaya, gusto ko na magpahiga. Kaya lang, sa ganitong takbo, kasi itong si Terlanes, talagang malakad yan, sponsored yan. Hindi gagalaw yan ng gano'n yan. Walang pera yan. Kung ngayon malaka. Ewan, nagtataka ako bakit ang Malacanang na ginagawa naman na, wala naman kaming kasalanan sa kanila. Hindi naman ako nag-atake kay Presidente. Pero alam ko na si Trillanes nagtrabaho kay President Marcos. So, pagka ganon, mapipilitan akong tatabo uli ng mayor. So, balang araw, kasi sila o manalo o talo, makikita naman kami sa politika. At tingnan natin kung ano ang sa what lies or what lies ahead in the future. Kailangan mo ng leverage kapag hindi kawawa ka. Magbuka kang tanga. Kagaya ngayon, kung hayaan mo lang ng ganun, totoo matatapos ka sa buhay na ito na ganun ba pangduda talaga ng tao. Kaya dapat ang mga bangko, pati ang gobyerno magsabi. Hindi ako magsabi sa hindi ko sila turuan. Ilabas lang nila kung anong totoo. May pera ako sa bangko.